meron akong i-share sa'yo na isang technique na pagka na-master mo, panigurado ako, hindi ka na magkakaroon ng problema sa mga babae at panigurado ako, nadadami ang magiging babae mo. Ang technique na ito ay matagal ko nang ginagamit, matagal ko nang hinasa, matagal ko nang pinatalim, at marami na ring napag-gamitan. Kaya ako ay naniniwala na 100% na kapag ang technique na ito ay yung naintindihan mabuti, pinag-aralan, at pinractice o na-master balang araw, ay hindi ka na magkakaroon ng problema sa pagkuha ng babae o kahit na sa panliligaw pa. Dahil, mga Jays, noon pa man ay ako ay anti-ligaw na. Hindi ako naniniwala na dapat tayong mga lalaki ang lumalapit sa mga babae. Dahil ang katotohanan, tayong mga lalaki ang prize. Tayo ang mas maraming kayang i-offer. Samantalang ang babae ay konti lang. Sex, domestic comfort, children. Kaya rin natin ibigay ang tatlong bagay na yun. Pero ibang bagay na kaya natin i-provide sa isang relasyon o isang pamilya ay hindi nila kayang ibigay. Food, money, shelter, security, etc. Marami pa mga bagay na kaya natin ibigay. Pero yun pa lang ang minention ko, ilang pa lang, pero lamang na kaagad tayo sa kanila. Therefore, bakit kailangan tayo ang manligaw sa babae? Kung kaya naman natin na tayo ang dapat na hinahabol nila. At yan ang bagay na ituturo ko sa inyo ngayon. Kung paano mo magagawa na ikaw ang habulin ng mga kababaihan. Dahil mga Jays, sa totoo lang, ang mga babae ay nababaliw sa isang lalaki na dominante. Yun lang ang kailangan na maging ikaw. Kailangan ka maging isang alpha male. Ang isang alpha male ay isang dominanteng lalaki na may mataas na value sa lipunan. Ano ba yung mga bagay na magpapataas ng value mo? Looks, personality, status, money, game. Kung yung apat na minention ko ay meron ka na, hindi mo na kailangan yung game dahil ikaw na mismo yung game. But still, kapag ka may babae ka na, kakailangan nun pa rin ito kahit paano. Kaya importante na meron kang knowledge dito dahil pagdating sa babae, non-stop ang gaming. Okay? Kaya ako lang nasabi na hindi mo nakakailanganin ng game dito dahil merong parte ng game na hindi mo na gagamitin sa babae na yon kapag ka ikaw ay tunay na high value na. Well, kung hindi ka pa tunay na high value ngayon, which is actually yung majority ng mga nanonood sa akin, na hindi pa katulad ng status ko, ng kita ng pera ko, ng looks, pati na rin sa confidence. Dahil nga, gaya ng sabi ko sa inyo, ang mga babae, ang hinahanap nila o ang tunay na nagpapabigay sa kanila ay yung isang lalaking dominante. Kaya nga, di ba, yung 365 days, yung 50 shades of gray, di ba? Ganong klase mga lalaki yung hinahabol-habol nila. Dahil nga, kung ikaw mismo, meron ka ng value at meron siyang bagay na dapat ihabol sa'yo. Like for example, yan nga, yung money mo, yung status mo, yung looks mo, kung ano man yung bagay na binavalue niya sa isang lalaki. So let's say ngayon, looks ang binavalue niya, and dahil meron pa looks, then pwede mo nang burahin muna yung iba, like status and money. I mean, hindi naman burahin totally. Ang ibig sabihin ko sa ngayon, hindi mo siya kailangan na pag, focusan sa mga oras na to. Dahil sa mga oras na to, ang importante naman sa kanya ay yung looks mo. So, since sa looks mo, doon kanya binigay ng importansya, ngayon ang gawin mo, improve mo yung iba para ikaw na yung mas maging dominante. Okay? Kaya kung ngayon, ang binabalyo ng babae ay looks at mayroon ka nun, jackpot yun para sa'yo. Okay? Well, actually, pagdating sa looks, yan ang pinaka-importante sa lahat. Okay? Well, importante siya o magiging pinaka-importante lang siya kung hindi kanya makikita face to face. Dahil, mga Jays, panahon na ng social media ngayon, nandyan ang mga dating apps, di ba? Nandyan ang mga social media platforms na nag-o-offer ng online dating.
Sa online dating, mga Jays, looks lang ang makakalamang sa lahat. Bakit? Dahil hindi naman niya makikita yung swag mo. Hindi niya mararamdaman yung confidence mo. Hindi niya makikita o makita harapan o ma-experience yung personality mo. Hindi katulad ng face-to-face interaction o face-to-face approach, okay? Dahil pagka sa social media o sa online dating apps, ang madalas na lumalamang dyan ay looks lang. Dahil dyan ka lang pwedeng i-judge ng babae. Okay? Hindi naman niya alam kung gano'ng kakumpiyansa. Hindi niya alam kung gano'ng kaganda ang personality mo. Hindi niya alam kung gano'ng kakamasculine. Hindi niya naririnig pati boses mo. Okay? Hindi katulad ng harapan. Okay? Dahil tandaan niyo, mga Gs, ang attraction, hindi yan logical. Na-attract tayo sa isang bagay dahil doon tayo attracted talaga. Depende na lang sa preference niya. Pero once na ma-attract tayo sa isang bagay, ma-attract ka talaga. Like for example, kahit nasabihin pa na, oh, may asawa ako, hindi ako papatul sa mga ibang babae dyan dahil may asawa na ako. Diba? Ganyan yung sinasabi mo sa sarili mo. Yun yung logic na tama. Siyempre, huwag mong gawin yun. Huwag mong gawin sa asawa mo yun. Pero sa oras na, kung merong malaking Domingo na nasa harapan mo, na type ka at willing makipag-sex sa'yo ngayong gabi, magdadalawang isip ka na. Bakit? Dahil attracted ka sa tao na yun. Okay? Kaya, kung ikaw, magagawa mong attractive ka sa mga tao na makakita sa'yo, hindi nila mapipigilan na ma-attract sa'yo. Hindi mo kailangan manligaw. Hindi mo kailangan magbigay ng compliment. Hindi mo kailangan magbigay ng validation. Hindi mo kailangan mag-perform sa harapan ng babae na yun kasi magugustuhan ka niya as is bilang ikaw. Yung looks mo, yung physique mo, yung katawan mo, yung personality mo, yung status mo, okay? Yun yung mga bagay na dapat na mas magustuhan niya. Hindi yung ano mo, hindi yung mga bagay na ginagawa mo sa kanya. Dahil kapag ka ikaw yung nagbibigay ng mga bagay sa kanya o ikaw yung nanliligaw, which is yun nga, ipapalidate mo siya, sabi mo sa kanya maganda siya, papasayain mo siya, nandyan yung magpe-perform ka ng sobra-sobra, hatid sundo, di ba? Kung ikaw yung gumagawa nun sa kanya, then therefore, hindi ikaw yung alpha male, beta male ka. Dahil ikaw yung naghahabol nung validation niya. Siya ngayon yung nagiging alpha. Dahil ang kailangan mo, yung validation niya, yung sagot niya. Di ba? Kung kailan ka niya sasagutin. Na ang dapat, o ang tama talaga, ay dapat siya yung naghahabol ng validation mo. Dahil nga, ikaw dapat yung dominant male, o ikaw yung dominant na species sa inyong dalawa. Dahil ikaw yun. Okay? Ang babae, feminine. Ang lalaki, masculine. Pwede rin maging masculine ang isang babae kung ang isang lalaki ay magiging feminine. Kaya pag napunta ka sa feminine energy mo o sa feminine na state mo, like for example, naliligaw ka nga, nag-aabol ka ng validation niya, hindi ka na dominante sa mata niya. Okay? Maaring magustuhan ka niya dahil sa effort mo, pero hindi dahil sa'yo. Okay? Dahil hindi dahil ikaw. Kaya nga dapat, palagi ka nasa masculine mo. Siya ang mag-aabol ng validation mo. Paano mo magagawa yun? Napakasimple lang. Yan yung bagay na ituturo ko ngayon sa inyo. Na dapat sila ang maghahabol ng validation natin, hindi tayo ang naghahabol ng validation nila. Okay? Kaya itong technique na to, strategy na to, itong diskarte na to, sigurado ako, 100% sure, kapag ka na-master ninyo at naintindihan ninyo kung paano siya nag-work. By the way, hindi ko na i-mention yung mga ibang explanation kung bakit yun yung gagawin ninyo. Dahil may mga videos na ako tungkol dito, hahanapin nyo lang yung mga yon, yung tungkol sa shit test, paano yung mag-approach, paano yung choosing signals, paano yung wag magbigay ng validation, bakit hindi, okay? Meron ako mga sasabihin na ganyan dito, pero hindi ko na i-mention kung bakit hindi mo gagawin o kung bakit gagawin mo, okay? Dahil kung ulit-ulitin ko na naman, hahaba tayo ng hahaba. Okay, meron na naman mga magrereklamo, sabihin, ang daming intro, okay? Samantalang, ang di nila naiintindihan, meron nga mga nahihirapan na umintindi, lalo na yung mga bagong nanonood, syempre dahil bago sa tenga nila to, mapapatanong ngayon sila, boss, bakit ko sinabi yung ganito, bakit ko gagawin yan, no? Diba? So, ang dami ngayon tanong. Kaya nga, ang ginagawa ko, ini-explain ko muna lahat para pagka sinasabi ko na sa inyo yung bagay na tinuturo ko na sa inyo yung bagay na yun, naiintindihan na ninyo ng mas mabuti. Diba? Nang hindi kayo nagda-doubt o kaya nag-iisip, bakit ko gagawin yun? Ano dapat kong gawin? Bakit ganun sinabi niya? Sabi sa akin, ganito daw dapat. Diba? So, mau-confuse ka, lalo na yung technique ko kakaiba. Dahil ako, psychological ako.
mental ako kung bumanat pagdating sa babae. Hindi ako naniniwala dun sa love-love ninyo sa TV, sa radyo, walang ganyan-ganyan sa akin. Ako, naiintindihan ko ang human nature, naiintindihan ko ang female nature, naiintindihan ko ang hypergamy. Mga Jays, ang hypergamy, yan yung patuloy na paghahanap ng babae na may pinakamataas na estado o pinakamataas na option na makukuha niya. Okay? Kaya, huwag kayong maniwala tungkol sa love. Ang meron lang, walang pati na rin loyalty, okay, huwag kayong maniwala sa love and loyalty, dahil ang meron lang pagdating sa isang romantic relationship ay hindi true love, kundi attachment, okay? Attachment, tsaka yung obsession, kung paano magagawang ma-obsess sa'yo ang babae. Okay, yan yung ituturo ko sa inyo lahat dito. Kaya makinig kayo mabuti at hindi ko na i-explain. Dahil meron na ako mga bagay na, may mga videos na ako na in-explain ko na yung mga yan. Pati sa first date, bakit hindi mo gagawin to, bakit hindi mo gagawin yan. So dito, dire-diretso lang tayo. Yung mismong technique lang ang ituturo ko sa inyo, yung mismong strategy lang. Okay? Tapos kung meron kayong mga bagay na gusto nyo malaman tungkol doon, tandaan nyo, may video na ako tungkol dyan. I-search lang ninyo. Okay? So ganito gagawin natin. Isang mabilisan tayo. Tandaan nyo, hindi tayo manliligaw. Pero bago mong gawin ang bagay na to, kailangan mag-self-improve ka muna. Kailangan may bagay silang hahabulin sa'yo. Okay? Hindi po pwedeng wala. Dahil ang lamang natin sa mga babae, tandaan ninyo, ang mga babae, ang pang-attract lang nila ay ganda nila at edad. Okay? Hindi katulad ng ibang tayo mga lalaki, tayo ang pa-attract naman natin ay maraming bagay. Sila, age, at saka looks lang. Tayo, looks, money, status, okay? Personality, kasama na rin yan. Apat na yan. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, iba yung magkaharap kayo. Kasi kung kaharap mo yung babae na kinikilala mo, mas maliit yung chance na ma-reject ka. Hindi ka tulad online. Kasi pagka offline, kapag face to face, mapapakita mo sa kanya na kumpiyansa ka. Eh, since yun ang hinahabol-habol ng babae sa isang lalaki, kaya nga gusto ng babae ang mga lalaki na gwapo, eh dahil alam niya na pagkagwapo ang lalaki, may kumpiyansa to. Kung may kumpiyansa tong lalaki na to, malaki ang potential nito. Kung malaki ang potential nitong lalaki na to, ibig sabihin, malayo ang mararating nito. Gusto kong sumama sa buhay niya. Exciting ang buhay nito. At kung malakas ang kumpiyansa nito, sigurado, may ibang babaeng nakukuha to. Gusto to ng karamihan. So kung gusto to ng karamihan, magpapataas to ng status ko, tapos mataas ang kumpiyansa nito, ibig sabihin, pre-selected to, gusto ko tong lalaki na to. Okay? So lahat yan, na-explain ko na sa mga videos ko. Again, ulitin ko, bibilisan ko lang ang video na to, ituturo ko lang sa inyo kung paano yung step by step. Gagawin nyo lang to. Okay? Kung mayroong mga tanong, may videos na ako tungkol dyan. Okay? Alright. So, first, kung mag-approach ka na ng babae, etong pamatay natin ng ligaw, okay? Titigilan natin ang ligaw na yan. Hayaan yung sila umabol sa atin. Habulin nila yung validation natin. Okay, kailangan masculine man, kailangan alpha male. Okay, so first, ang una mong gagawin, i-approach mo yung babae. Bago ka mag-approach sa babae, kailangan makakita ka muna ng choosing signals. Okay, ano ba yung choosing signals na sinasabi ko? Simple lang yan. Yan yung mga motibo. Okay, yan yung tititigan ka ng mata sa mata, lalapit sa'yo yung babae, magpapapansin sa'yo, mapupuna mo yan. Okay, yung mga choosing signals na yan. Naghahawi ng buhok habang nakatingin ka sa kanya, o alam niyang nakatingin ka sa kanya. Okay? So, yan yung mga gagawin, yan yung mga hahanapin mo. Pero again, G, kapag ang babae, na-explain ko na to sa video ko, na kapag ka ang babae, may mataas na interest sa'yo, kailangan sunggaban mo na kaagad. Okay, bakit? Dahil kapag ka ang babae, hindi mo sinunggaban kaagad pagkatapos na magpakita ng motibo sa'yo ng choosing signals o high interest, tatanggapin niya yun o titingnan niya yun as rejection. Okay? Kaya pag nakita niya na parang rejection, since ayaw ng mga babae ang rejection, maniwala kayo sa akin, magbabago na bigla yung pakiramdam niya. At tandaan niyo, mga babae, emotional. So habang may nararamdaman pa siya sa'yo, kailangan sunggaban mo na kaagad. Dahil baka ma-turn off pa. Okay, tandaan nyo, hindi lang sa looks na nakukuha ang babae. Maaaring napansin ka niya dahil sa aura mo, dahil sa ano mo, sa charisma mo, dahil sa ano mo, sa personality mo, o sa swag mo, o sa confidence mo. Okay, o baka suot mong rilo. Okay, basta ang importante, napansin ka niya. Dahil tayo mga alpha male, wala tayong pakialam kung ano ang tingin sa atin ng babae. Kung seryoso ba siya, nanloloko lang ba, o kung ano. Basta ang importante, masipag natin. Dahil tayo, since alpha male tayo, ang focus natin,
yung grind at purpose natin, yung ambisyon natin sa buhay, yung passion natin, yung mga magdadagdag sa atin ng value, yung gym, yung business natin, yung career natin, yung empire natin, mas focus tayo sa hustling, mas focus tayo sa making money. Dahil naiintindihan natin na ang isang alpha male eh hindi mauubusan ng babae dahil nga naghahabol tayo ng pera. Pero ang isang lalaki na beta male na naghahabol ng babae, mauubusan ng babae. Kasi nga, babae o mauubusan ng pera dahil ang inahabol niya babae. Okay? Tandaan nyo. Ang isang lalaki na naghahabol ng pera, hindi mauubusan ng babae. Ngunit ang isang lalaki na naghahabol ng babae ay mauubusan ng pera. Okay? Kaya mag-isip-isip kayo. Ganyan ang alpha male. So wala tayong pakialam kung ano man tingin niya sa atin. Gusto ba tayo o hindi. Basta ang importante, masipag natin. Okay? So, again, maghihintay ka muna ng choosing signal. So ngayon, pag nag-choose na yung babae, nagpakita sa'yo ng motibo, nakipagtinginan sa isang mata, sunggaba mo na kaagad. Unang isa pang bagay kung bakit dapat sunggaba mo na kaagad, eh dahil ako, anti-flirting ako. Ayoko ng flirting. Ang flirting, pagbigay ng validation yun. O pagbibigay ng ano mo, ng free attention mo sa babae. Kaya kung nagpakita na kaagad siya ng signal, sunggaba mo na kaagad. Wala nang flirt-flirt. Para malaman mo kung talaga bang high interest yung pinapakita niya sa'yo o baka attention whore lang o gusto lang niya na pansinin mo siya ng pansinin kaya nakikipag-flirt siya sa'yo dahil ayaw niya nang mayroong lalaki na hindi nakatingin sa kanya. Gusto niya lahat ng lalaki na tinitingnan siya. Gusto niya lahat ng lalaki inano siya na pinapantasya siya. Okay? Dahil yun yung nagpapataas ng ano niya? Ng ego niya. Okay? O yun yung rason kung ba't nandito siya sa mundo. Gusto niya mapansin siya ng lahat na yung feeling na parang gusto sipakin siya ng lahat. Okay? So kung isa ka dun sa hindi nagbibigay sa kanya ng validation, gagawa siya ng way para mapansin mo siya. Ngayon, pag napansin mo siya, tapos sinubukan mo siyang i-approach, ire-reject ka niya. Okay? Kaya nga, kailangan malaman mo kasi hindi mo malalaman kung sino yung may high interest at saka yung kumukuha lang ng attention mo, yung papampam, yung papansin. Okay? Dahil merong, para malaman mo yan, kung sino dyan sa dalawa, yung may high interest, kailangan mo talagang i-approach. Wala kang magagawa, i-approach mo talaga. Tsaka, pati mo i-approach? Walang reason, di ba? Kaya nga nandiyan. Kaya nga nagpa-practice mang man-chicks, di ba? So, lalapitan mo agad. I-ano mo na, i-approach mo. Pag nag-approach ka, tandaan mo, eye-to-eye contact, okay? Tapos, masculine energy, boses mo deep, okay? Hindi mo kailangan lakihan, deep lang. Hindi mataas na pitch, okay? Tapos, yung kilos mo, smooth. Straight body ka lang, tapos confident ka lang. Tandaan nyo mga G's, ang tunay na kumpiyansa ng lalaki ay hindi nanggagaling sa utak lang o sa puso. Ang kumpiyansa nanggagaling yan sa kung anong meron ka, hindi from within. Kung anong meron ka, hindi ka magkakaroon ng kumpiyansa sa sarili mo. Kung alam mo na sa sarili mo na ano ka, na mataba ka, o hindi maayos yung mukha mo, o hindi ka marunong mambabae. Parang pag naglaro kang basketball, hindi ka agad mataas ang kumpiyansa mo kung unang beses mo maglalaro lang ngayon. Kailangan na sumukan mo muna to ng paulit-ulit, di ba? O kaya meron ka nung bagay na para doon sa lalaruin mo. Like for example, kung let's say mga nasa ano ka lang, mga 4 flat lang ang height mo, tapos maglalaro ka ng basketball, natural yung kumpiyansa mo medyo mababa. So anong gagawin mo? I-enhance mo yung skills mo. Ganyan yung ginagawa ko ngayon sa inyo, na gusto ko makita ninyo na hindi lang itsura ang magpapabigay sa mga babae para magkaroon tayo ng marami. Meron mga bagay na pwede mong idagdag. Yan nga yung pagpapaganda ng katawan. Kung wala ito, ito yung i-ano mo, improve mo. Okay? Tapos magpayaman ka, magkumuha ka ng maraming pera. Kung kinakailangan na magsakripisyo ka muna ngayon dahil wala ka pang wala ka pang masyadong value sa sarili mo, gawin mo. Okay? Gawin mo yan. Mag-improve ka muna. Dahil tandaan mo, kung sino ka ngayon, yan lang yung kayang babaeng makukuha mo o ganyan level lang. Okay? Pero habang tumataas ang lalaki, habang mas lalo tayong nagkakaroon ng success, lalo tayong bumabango sa mata ng karamihan at kasama ang babae dyan. Okay? So, kailangan, handa mo, tayo mga alpha male, wala tayong pakialam kung ano yung babae na yun, kung gusto ba tayo o hindi. So, ngayon, i-release mo na o i-approach mo na. So, masculine ha, tapos nakatingin, eye to eye. Tapos, paglapit mo, wala kang ibang sasabihin kundi magpapakilala ka lang, tapos kukunin mo lang yung pangalan niya. Yun yung umpisa. Ganito lang. Hi, my name is Josh. What's your name? Okay, hi, ako si Josh. Ano pangalan mo? Ganyan. Okay, diretso lang. Wala yung walang pause, okay? Hi, my name is Josh. Ano pangalan mo? Ganun.
So, pagka inano niya na, sinabi niya na yung pangalan niya, pagka ano nung pagkasabi niya ng pangalan niya, ay, may, ah, my name is Anne. Sabi niya ganun. Pagsabi niya ganun, oh, cool. Oh, by the way, Anne, let me give you my number. Okay? Hindi ikaw ang kukuha ng number niya. Okay? Ikaw ang makiiwan ng number mo sa kanya. Okay? Sabi mo sa kanya, let me give you my number. Let's hang out sometimes. Sabi mo sa kanya ganun. Bigay mo sa kanya yung number mo. Pagka hindi niya kinuha yung number mo, let's say, mataas ang ego ng babae dahil maraming ganyan. Tandaan nyo pala mga Gs, ha? Walang babae na mag-approach sa atin. Hindi na tayo manliligaw, tapos na ang ligawan. Okay? Hindi tayo mag-validate, hindi tayo mag-please, hindi tayo mag-sasayaw sa harapan ng babae, hindi tayo mag-perform, hindi tayo mag-effort, hindi tayo mag-ano, hindi tayo mag-validate, hindi tayo magbibigay ng ano, ng compliment. Kasi pag nagbibigay ka ng compliment o nagbi-please ka, o nagbibigay ka ng compliment sa babae, nagba-validate ka nun. Kung nagba-validate ka sa babae, para ka nang naliligaw noon. Actually, pag nagbigay ka ng compliment, naliligaw ka na. Kasi gumagawa ka ng isang bagay para sa sagot niya. O diba? Para magustuhan ka niya. Pinapasaya mo siya. Hindi mo naman dapat na siya pasayahin. Dapat siya magpasaya sa'yo. Kasi alpha ka. Kung ikaw dapat ang pasayahin niya, hindi ka dapat mag-effort. Dahil masaya na siya dapat sa'yo. As is. Kailangan mag-self-improve ka. Kailangan meron silang hinahabol sa'yo. Tandaan niyo mga Jays. Kaya tayo nandito sa mundo, eh para magparami. Isa yan sa rason natin. Okay? Kaya, kung yun ang rason kung bakit attracted ang babae sa'yo at attracted ka sa babae, kumbaga, para mag-anak. Dahil kaya mo nga gustong isex siya. Okay? Dahil yun ang rason kung bakit attracted tayo sa isa sa opposite sex. Dahil nga, gusto nyong mag-sex para magkaroon ng anak para sa susunod na generation yun. Okay? Hindi mo anak yun. Well, sa inyo magagaling yun. Anak ninyo yun bilang batas ng tao. Pero batas ng nature, pag-aari ng nature yun. Aalagaan nyo lang yung bata na yun. Yun yung susunod na generation ninyo. Okay? Kaya kayo, aalagaan nyo lang yun. Papalakiin nyo na maayos. Kaya ang hinahabol ngayon ng babae, since alam niya na lahat naman sila ay magkakaanak o makakakita ng lalaki pa ng araw na magpupunti sa kanila. Ang goal niya, makakita ng alpha male. Hindi niya alam kung ano yung term doon. Pero yung tunay na lalaki na malakas na dominante, yun ang inahanap-hanap niya. Dahil ang kailangan niya isasubmitan. Dahil ang mga babae, feminine, closed. Ang mga lalaki, masculine, open. Okay? Feminine, closed. Masculine, open. Masculine, tayo yung malalakas. Okay? Tayo yung strong. Tayo yung dominant. Kaya kailangan, pag nakakita ka ng babae, may nakilala kang babae, pakita mo sa kanya, dominante ka. Hindi ka mahiyain. May kumpiyansa ka sa sarili mo na kahit na ano may itsura mo, pero maayos naman yung katawan mo, tas maayos kang manamit, may game ka, marunong ka magsalita, marunong ka, may mouthpiece ka, may skills ka, marunong ka sa game, alam mo yung mga tinuturo ko, naiintindihan mo kung paano sila mag-isip, kaya mo laruin yung hypergamy, mapapakita mo sa kanya na hindi lang looks ang kaya mong i-offer. Kumbaga, hindi niya na kailangan pang isipin na sa looks mo manggagaling yung yung kumpiyansa mo. Dahil kumpiyansa ka sa maraming bagay. So therefore, lamang ka pa rin dun sa looks lang. Dahil yung iba, looks lang, pero wala nang ibang kayang gawin. So wala lamang ka. So meron ka na kaagad ngayon mataas na chance. Okay? Pero hindi ka nagtataas ng interest niya. Hindi mo gagawin yun. Hayaan mo lang na magtaas ng interest yung the rest. Yung mga bagay na ginagawa mo. At yun nga yung ituturo ko sa inyo dito. Kung paano tataas yung interest na yun nang hindi mo kailangan manligaw. Ikaw mismo yung magugustuhan niya. Alright? So ngayon, kinilala mo na. Diba? Binigay mo yung number mo. Kung sakaling hindi niya kunin yung number mo at gusto niya ikaw ang kumontak sa kanya, then sige, kunin mo yung number niya. Pagkakuha mo yung number niya, iiwan mo pa rin yung number mo sa kanya. Bakit? Kasi pagkatapos ng pag-uusap ninyo, ang mangyayari sa susunod na pag-uusap ninyo o yung next na conversation ninyo na papasok o na susunod after that day is after 3 days pa. Okay, depende na lang kung siya yung unang kukontak. Kaya nga, iiwan mo yung number mo sa kanya. Okay, kumbaga para sa loob ng 3 araw na yun, kung sakaling biglang mapaisip siya kung bakit ang lakas ng loob mo, bakit ang sexy nun, ba't ako nata-turn on sa kanya, ulitin ko, ang attraction ay hindi logical. Pag na-attract siya sa'yo, ma-attract siya sa'yo. At ito mga tinuturo ko, ito ay magpapa-attract sa kanya sa'yo. Okay? Tanda mo, kung marami kang tanong tungkol doon sa mga paano gagawin yung mga ganito, bakit ko sinasabi yung mga ganyan, may mga videos na ako. Okay? Dito, pinapaigsi ko na lang, nilalat-lat ko na. Alright? So, again, so ngayon, okay, after noon, na-attract mo na siya. So, after noon, sigurado ko ma-attract yung babae na yun. 100% sure ako
Dahil nga pinakita mo sa kanya na lalaki-lalaki ka, dominant na dominant ka. Mga G's, iilan lang ba mga dominanteng lalaki sa paligid? Napakakunti, napakakunti, bilang na bilang. Kaya huwag kayong matakot, kaya matuwa ka na ngayon natutunan mo to. Kasi lalaman ka na sa karamihan. Okay, kung again, kung may mga tanong, pero mga hindi maintindihan, may mga videos na ako dyan. Okay, so ngayon, pagkakilala mo sa kanya, maghintay ka after 3 days. Ngayon, sa ika-fourth day, na let's say hindi pa rin siya kumakontak sa'yo, hindi ka pa rin magre-reach out. Okay? Kailangan hayaan mo siyang mauna, ika-fourth day. Okay? Hindi ito yung katulad nung sa may text game na ginawa ko. Yung sa text game, yun yung para sa mga talagang kailangan mag-text. Okay, may need for texting o messaging. Ito yung pinaka-effective na alpha way. Okay? So ngayon, dito, gaya na sabi ko sa inyo palagi, gagamitin lang natin ang messaging o ang phone sa pagsiset ng date. Ganyan ang alpha male. Kasi nga, ang oras natin napaka-importante. Marami tayong mga bagay na mas mga importanteng dapat natin unahin maliban sa pambababae. Okay? Yan yung isend mong message sa kanya. Bakit? Dahil hindi ka pa nga niya kakilala. Okay? So sa ilang araw na yun na hindi kayo magkikita, kailangan mataas yung tumaas yung interest na yun organically dahil sa kung paano yung pinapakita mo sa kanya, kung paano mo nilalaro yung utak niya nang hindi mo ginagawa yun sa pagsisinungaling sa mga actions mo lang. Okay, ano ba yung action na yun? Diba sabi ko sa inyo, after 3 days o sa loob ng 3 days, hindi ka kukontakt sa kanya. Hayaan mo siyang mag-wonder na mag-wonder kung sino ka. Since hawak niya yung number mo, pag hindi niya nakinaya yung pag-wonder na yun at gusto ka niya makausap, maniwala ka sa akin since may mystery. Dahil napaka-misteryoso mga tao dahil ikaw yung kauna-unahan lalaki na hindi nagbabalidate sa kanya, hindi nagko-compliment sa kanya. At higit sa lahat, ikaw yung kauna-unahan lalaki na nagbigay ng number mo sa kanya. Okay? Mapapaisip siya, mapapakontakt ngayon sa iyo. Tandaan nyo, pinapatay natin ang ligaw dito. Ito ang papatay sa ligaw. Maniwala kayo sa akin, garantisado ko, 100% ko, mas malupit pa to sa ligaw. At hindi mo to gagawin sa isang babae lang, gawin mo to sa lahat ng kaya mo makilala. Isipin mo, kung ma-master mo to at magagawa mo to sa paisa-isa, gee, dami-dami pusi. Okay? So again, kaya ang sabi ko sa inyo, so magme-message ka sa kanya pagkatapos lang ng 3 days, so sa ika-4th day. So kung di pa rin siya nagme-message sa ika-4th day, doon pwede ka nang mag-initiate ng contact. Okay? Pwede ka magpakilala, sabi mo, hey, what's up? Si ano to? Si Josh to. Yung nakilala mo sa Robinsons, ganyan. Si Josh, yung nakilala mo sa Robinson. So, ngayon, pag sabi niya, hey, what's up, kamusta? Eto, okay lang. By the way, ganito ah. Pagka nag-message siya, ito, linawin ko to. Kapag siya yung unang nag-message sa'yo, nang let's say, wala pa sa tatlong araw o after ng 3 days, meaning yung ika-4th day, kung siya yung unang mag-message sa'yo, magre-reply ka lang sa kanya after 4 hours. Okay? Magre-reply ka sa kanya after 4 hours. Tapos pag nag-reply ka sa kanya after 4 hours, magsiset ka lang ng date. Sabi mo, I'm good. Sobrang busy lang ngayon. By the way, free ako sa Sabado. Pupunta ako sa Robinsons. Sabi mo sa kanya, pupunta ako sa Robinsons. Mag-meet tayo. Okay, punta tayo sa Robinsons. Pupunta ako sa Robinsons. Sama ka sa akin. Ganun. Isasama mo lang siya. Okay, hindi mo papakita sa kanya o paparamdam sa kanya o ibabalidate sa kanya na i-date mo siya. Kumbaga, since nagkakilala kayo, gusto mo lang siyang makasama sa araw na yon. At since hindi ka katulad ng mga ibang nakakausap niya na agresibo masyado, hindi ka nag-message ka agad after ng ilan days, malalaman niya na hindi ka needy. So, ibig sabihin, pwede siyang maging siya. Hindi niya kailangan magpanggap, hindi niya kailangan mag-insert ng effort. So, relax lang siya. Doon pala pumapasa ka na. Tandaan nyo, kailangan nyo ipasa yung mga shit test. Meron akong video tungkol sa shit testing. Ipasa nyo yung mga yan. Yan yung bagay na nagpapa-turn off sa mga babae. Pag napasa mo yung mga bagay na yan habang magkasama kayo, maniwala ka sa akin, unti-unti, na-attach na siya sa'yo. Unti-unti siyang na-obsess na na-obsess. Dahil gaya ng sabi ko sa inyo, ang isang feminine na babae o feminine energy, naghahanap lang yan ng isang dominant na male. Okay? Dominant masculinity. Yan ang hinahanap niya. Kung meron ka nun, ma-attach siya sa'yo. Okay? Yan ang pinagkaiba natin kung bakit ako, marami akong babae pero hindi ako naliligaw. Ikaw, may babae ka, iisa lang, tapos naliligaw ka pa. Okay? Papatayin na natin yung ligaw dahil kung ano yung nagagawa ko, kaya mo rin gawin. Kaya nga tinuturo ko na sa inyo ngayon. Alright? So, okay. So, ngayon,
after four, after nung 3 days, nag-reply ka, di ba? After 4 hours, nag-set ka ng date sa kanya. Ngayon, pag nag-agree na siya sa'yo, ito yung kapag siya yung kumonta ka. So, siya, kung siya yung mag-initiate ng contact sa'yo, at pagkatapos ng 4 days, kung sa loob pa ng 3 days, o let's say after 3 days, siya nag-message, basta siya yung nag-initiate, okay, mag-set ka ng date, tapos pagka pumayag siya dun sa date na yun, sasabihin mo sa kanya na, okay, good. See you on Saturday. Sabi mo lang sa kanya na gano'n. Tapos yun na yun. Tapos yun, sabi mo sa kanya, okay, good. See you on Saturday. Okay, sabi mo sa kanya gano'n. Tapos, pagdating nung araw na yun, bago tumating ang araw na yun, hindi ka magko-confirm ng date. Okay? Walang magko-confirm ng date sa inyo. Huwag mong sasabihin na, tuloy ba tayo bukas? Walang gano'n. Huwag mong sasabihin sa kanya yun. Ang rason kung bakit di ka magko-confirm ng date o tatanungin kung tuloy ba kayo o sigurado ba siya dadating siya, di ba? Mga beta male way, takot. Kasi hindi mo papakita sa kanya na wala kang kumpiyansa. Tandaan mo, ang puhunan mo ay kumpiyansa. Ang rason kung bakit attracted ang mga babae sa mga lalaki na gwapo ay dahil alam nilang kumpiyansa ito. At kung kumpiyansa ito, alam nila na malaki ang potential nito. So kung malaki ang potential nito, malayo ang mararating nito. Therefore, safe yung magiging anak namin balang araw. Tandaan mo, lahat ng bagay na ito, even yung sex, pati yung pagiging successful ng isang lalaki o pagpapasexy ng isang babae, lahat yun mag-i-end up sa pagkakaroon ng anak. Kaya nga nagtatrabaho, kaya nga pinapabuti mo yung sarili mo, kaya nga nagpapasexy yung babae, kaya nga siya nagpapaganda dahil para sa pagkakaroon ng anak. Okay, nang a-attract tayo ng mate natin. Dahil ang gusto ni nature, magparami tayo na magparami. Okay? Yun ang gusto ni nature. Parang iba mga hayop. Tandaan nyo, mga hayop din tayo. Mga social animals tayo. Tayo yung mga, tayo yung mga katulad ng mga leon dito. May utak nga lang tayo. Pero tanggalin mo lahat ng bahay, tanggalin mo yung mga damit natin, mga hayop tayo. Ang rason kung ba't attracted ka sa babae o naghanap ka ng babae ay para sa mating. Okay? Okay, so kung lahat ng mga kailangan ng babae na sa'yo para mag-survive siya at saka yung anak niya balang araw, attractive ka. Okay, attractive ka. So ngayon, sabihin na natin na gano'n na okay, masculine na masculine ka, dominant ka, tapos na sabi mo na magkikita kayo. Ngayon, hindi ka magko-confirm ng date para hindi bumaba yung attraction na sa'yo dahil nga ang tingin niya sa'yo, pag ginawa mo yun, masculine na masculine ka. Hindi ka insecure, okay? Hindi ka babae. Babae ang insecure kasi ang babae, mahina ang self-esteem. Tayo mga lalaki, dapat malakas ang loob natin. Wala tayong insecurity, okay? Dapat lagi tayo masculine na wala akong pakailan kung di mo magustuhan. Marami naman ako iba dyan. Yun ang dapat isend mo sa kanya. Para pag tumitingin ka sa YouTube, di ba? Tumingin ka sa YouTube, anong unang titingnan mo sa channel? Views, likes, di ba? Subscriber count. Bakit? Kasi gusto mo malaman kung legit. Tinitingnan mo kung pre-selected. So, dapat ganun ka. Dapat ma-send mo sa kanya na message na marami nagkakagusto sa'yo. Okay? Para magustuhan ka niya. Dahil kung marami nagkakagusto sa'yo, ibig sabihin, kumpiyansa ka. So, babagsak na naman yun. Dahil nga marami nagkakagusto sa'yo, sanay ka sa babae at mapapataas mo yung status niya. Dahil nga ibang babae, nakikita ka na gwapo ka din o attractive ka din. Okay? So, kailangan maging pre-selected ka. Okay? At kung di niya man alam kung gaano ka ka-pre-selected, at least sa kilos mo. Hindi yung sasabihin mo na, oy, pre-selected ako ha, marami nagkagusto sa akin. Hindi. Pag ginagawa mo yun, binibenta mo yung sarili mo. Kung binibenta mo yung sarili mo, ang baba ng value mo. Ibig sabihin, hindi ka kumpiyansa sa sarili mo talaga. Kaya nga huwag ka magbibigay ng compliment, kaya huwag ka magbibigay ng validation. Kasi pag ginagawa mo yung binibenta mo yung sarili mo para lang makuha siya. At sobrang unattractive nun. Dapat hayaan mo siyang malaman niya yun. Okay? Paano niyo ba malalaman na kumpiyansa ka talaga? Paano ba niya malalaman na pre-selected ka? Huwag kang lumuhod sa kanya. Dahil alam niya na ang isang lalaki na hindi lumuluhod o hindi nagpapakita na kontrolado siya ng babae o takot siya mawalan, maraming options yun. Mataas ang kumpiyansa nito. Okay? So again, pagkakilala o pagka-message niya o pagka magkikita na kayo o bago kayo magkita para ma-confirm mo. Since hindi tayo nagko-confirm ng date pero may way na sneaky a tactic na magagawa mo para kahit pa paano kung talagang hindi mo kaya na magawa na kabahan o magawa na maging kumpiyansa na dadating lang siya. Ang pwede mong gawin, pagdating mo dun sa spot, mag-message ka sa kanya, tapos sabihin mo sa kanya, tapos isend mo sa kanya yung address kung nasaan ka. Like for example, kung nasa Robinson's ka nga, tapos nakaupo ka sa restaurant, sabihin mo kung saan yung restaurant. Screenshot mo, tapos isend mo sa kanya. Sabihin mo sa kanya, nandito na ako sa lugar na to. Okay ka ba? Makakarating ka? Ganun. Sabi mo sa kanya, huwag mo sabihin sa kanya makakarating ka pala. Sabi mo sa kanya, nandito na ako sa lugar na to.
alam mo ba tong lugar na to? Okay, huwag mo sabihin sa kanya, makakarating ka ba? Kasi makakarating ka ba, sign of insecurity yun. Kasi tinatanong mo siya, parang hindi ka sure na talagang pupunta siya. Dapat sure ka na gusto ka niya. Okay, na parang yun yung nag-gravitate sa kanya. Parang, sobrang lakas na kumpiyansa na ito. Gusto ko siya, na siya pa yung nagbigay ng number niya. Sino ba to? Yun yung napupush sa kanya para makita ka. Tandaan mo, kung na-attract ka ng babae na to, marami siyang na-attract na ibang lalaki. Okay? So, ibig sabihin, attractive yung babae. Hindi lang ikaw yung kaya niyang i-attract na ka-level mo o baka may mas mataas pa nga sa'yo. Pero since naiiba ka, ikaw ngayon yung pinaprioritize niya kasi nga, nahuhuli mo yung emotions niya, yung feelings niya. Tandaan nyo, mga babae, emotional sila. Nagdedepende sila sa emotions nila. Yun ang basis ng decision-making nila. Pero mga lalaki, tayo, logical tayo, nag-iisip tayo kung ano yung tama. Ang babae naman, iniisip nila kung ano yung masarap ang pakiramdam. Okay? Kaya pag nakuha mo yung emotion niya, yari na yun. Okay? So, ikaw iniisip niya. So, makikita kayo. Ganito ang sneaky way. Send mo yung address, send mo kung nasaan ka. Ngayon, sabi mo sa kanya, tapos ngayon, tanungin mo siya kung alam niya yun. Ngayon, pag nag-confirm na siya, hindi ka na ulit mag-message. Hahayaan mo na siyang siya yung mag-message sa'yo. Okay? O hayaan mo na siyang pumunta na lang dun. Okay? So, chill ka lang. Ang mindset mo pagdating mo sa date, tandaan mo, hindi mo yung ginagawa para sa kanya o para sa date ninyo. Kaya ka nando doon kasi nag-i-enjoy ka lang. Para kung dumating man siya o hindi, at least hindi ka ma-upset. Okay, pero 100% to, mag-work. Okay? Pero may mga babae na nagtitrip talaga. Kaya nga dapat meron kang abundance. Marami kang babae paggagamitan itong technique na to. Dahil kung magagawa mo gamitin to sa maraming babae, marami kang babaeng magiging option. So, kung may mag-cancel, meron kang mapapapuntang isa pa. Okay? O meron kang pwedeng gawing ibang trip. Ibang, yun, ibang date nga. Bilang ibahin mo yung plano mo. Okay? Kesa yung nakatugto ka lang sa isa. Tandaan nyo, ang isang taong may abundance, palaging lamang. Kasi marami kang option sa kahit saan. Sa trabaho, sa kaibigan, sa relasyon, sa babae. Kailangan lagi kang merong kailangan, ha? Hindi lang dapat kailangan. Kailangan meron kang abundance. Meron kang abundance of options, abundance of social life, okay? Abundance of supply mo, okay? Abundance of supply, abundance of sources or resource mo, alright? Kaya ang gusto ng babae, may abundance ka kahit sa friends, sa connections, okay? Kaya, kailangan ipakita mo sa kanya na hindi ka ano, isa pa yon. Ipakita mo sa kanya na marami kang options, kailangan pre-selected ka. Alright, so yun na nga. So yun yung sa pagsayo nag-reach out. Pero paano naman kung hindi sayo nag-reach out? Ikaw yung nag-reach out. Ngayon ganito yung gagawin mo. Pag-reach out ka sa kanya, magpakilala ka, sabi mo, ako si Josh, nakilala mo sa ano, sa Robinsons nung nakaraan. Okay? Tapos sabi mo sa kanya, kamusta? Kamustahin mo siya ngayon. Pag nag-reply siya sa'yo, pabalik, magre-reply ka sa kanya after 3 to 4 hours. Tanda mo, mag-message ka sa kanya nung initial message mo, initial text mo, chat mo sa kanya ng mga bandang gabi na. Okay, mga 7 or 8 p.m. Bakit? Kasi nga, pag mumukain mo yung sarili mo na high value, ano ba nagpapa-high value sa isang tao? Yung time niya, yung availability ng time niya. Okay, dapat laging scarcity yan. Meron na ako explanation dyan, pero bigyan ko kayo ng konting, knowledge tungkol dito. Kung si President Duterte, iimbitahin mo ngayon para papuntahin sa bahay mo, syempre, hindi kanya basta pupuntahan. Bakit? Dahil mas maraming importante siyang bagay na dapat unahin. Okay? Kumbaga, high value yung time niya. Okay? Kaya pakita mo sa kanyang high value yung time mo na yung tipong para makita ka niya o makausap ka niya, kailangan, o para makausap ka niya o maramdaman ka niya o makilala ka niya, kailangan magkita kayo. Okay? At para at pag nagkita kayo, dapat alam niya yung ikikilos niya o dapat umayos siya dahil nga minsan lang niya ito makukuha. Kung mangyayari niya, ang impact pa niyan, pagka nagkita kayo, yung impact sa babae na yan, lalasapin yan, yung time mo na yan. Dahil nga alam niya kung gaano kamahal yung time niya na minsan mo lang ibibigay sa kanya. Dahil hindi mo siya tinatawagan, hindi ka nakikipag-textmate, nagsiset ka lang ng date. Kaya dun sa date na yun, abang-abangan niya yun, pag-ahandaan niya yun, kumpara dun sa mga lalaki na nagbibigay sa kanya ng validation, yung naniligaw sa kanya. Kasi ikaw, napaka-scarce ng supply mo. So ngayon, since nagki-crave siya at na-obsess na siya sa attention mo, pag nag-set ka ng date, malaki ng chance na magpapakita talaga siya sa'yo, 100%. Dahil nga, hindi niya basta nakukuha yung oras mo. Hindi mo basta binibigay yun.
scarcity yung supply ng time mo. Kaya ngayon, nagiging high value ka. Parang yung mga diamante, di ba? Marami naman talagang supply ng diamante sa mundo, pero nililesen nila, inuunti-unti lang lang, in-scarce nila yung supply ng diamonds para tumaas yung value nito. Okay? So, time. Importante yan, time. Yun ay papakita mo sa kanya na busy ka. So, ngayon, since ikaw na nga yung nag-initiate sa kanya ng contact, tapos gabi ka mag-message sa kanya, 7 to 8pm, o 8pm is the best. Okay? Pag nag-message ka sa kanya, magpapakilala ka lang, tapos pag nag-reply siya, ang response mo sa kanya, kinabukasan na. Okay, kinabukasan ang reply mo sa kanya. Tapos ang reply mo sa kanya, sabihin mo sa kanya, eto, sobrang busy, daming ginagawa sa work, daming mga dapat unahin. By the way, free ako on Saturday. Let's hang out. Samahan mo ako, may gusto kong puntahan na restaurant. Yun, ganun. Ganun lang sabihin mo sa kanya. Tapos hintayin mo na siya mag-reply. Pagka nag-respond siya sa'yo, at nag-agree siya, then go for the date. Katulad din nun, huwag kang hindi mo kailangan mag-confirm. Okay? Kung kailangan mag-confirm, send mo sa kanya address, tapos tanungin mo sa kanya kung alam niya yung lugar na yun. Okay, ganun lang. Ganun lang ang sasabihin mo sa kanya. Pero again, mas best kung tatanungin mo yung babae kung kailan siya available muna. Okay? Tanungin mo kung kailan ka available. Pero pwede nyo na rin direktahin. Sabihin mo lang na free ka sa Saturday, kung may time siya. O kung muna sabihin kung may time siya, basta sabihin mo lang, free ako Saturday, pupunta ako sa restaurant na to, gusto kong tikman yung steak doon, sama ka sa akin, let's hang out. Ganun. Kailangan laging lakad para sa'yo, hindi para sa kanya. Para hindi niya maisip na nanliligaw ka o nagpa-validate ka sa kanya o ikaw yung nasa baba. Pakita mo lagi sa kanya, dapat ikaw ang abulin niya. At yung mga bagay na to na nakukuha niya sa'yo, ma-experience lang niya yun kapag kakasama ka niya. Okay? Para siya ngayon yung nag-ahabol ng validation mo. Okay? So ngayon, nagkita na kayo. Alright? So, pag nagkita na kayo, ito ang gagawin mo. Sa first date, meron akong video dyan kung paano yung mga dapat mong gawin. Wala kayong papakitang validation. Okay? Ngayon, after ng first date, well, first date, tandaan nyo, kadalasan talaga hindi nangyayari ang sex. At mas gusto ko yun. Bakit? Kasi para hindi mo ma-validate sa kanya. Dahil minsan, accidentally, nakapag-validate ka. Ano ba yung mga accident na nagagawa mo pagdating sa validation? Yan yung mag-approach ka ng sex o mag-umpisa ka ng sex ng first date nyo pa lang. Pag tumanggi yan, syempre, ang tingin niya sa'yo thirsty na wala kang ibang babae. So, bagsak na naman yung pagka-preselected mo. Kasi nga, ano ka? Uhaw ka sa sex. So, ibig sabihin, matagal ka nang hindi nagkaroon ng babae. Okay, by the way, pag may nagtanong sa inyo na babae kung kailan yung huling babae mo, sabihin mo sa kanya, meron kang dinidate. Okay, meron kang mga ibang babae. O pag tinanong kanya, kailan yung huling relasyon mo, sabihin mo, kailan lang. O kaya, kung matagal ka nang hindi nagkaroon ng relasyon, sabihin mo sa kanya yung totoo na matagal ka nang walang relasyon, pero nagdidate ka ng babae. Okay? Dahil weird para sa babae ang isang lalaki na kung high value ka, ba't wala kang chicks? Ano ka, nagaganong ka buong ano mo? Buong oras na wala kang babae? Weird nun. Okay? Hindi sila maniniwala dun. Kaya kung maniwala man sila talaga wala kang babae, ibig sabihin nun, mababatingin niya sa'yo. Dahil ibig sabihin, kaya siya naniwala, alam niyang wala kang makukuha talaga. Tandaan mo, kailangan high value ka, kailangan meron kang game, dapat meron siyang mga bagay na i-chase sa'yo. Okay, tapos yung time mo, scarcity. Okay, tapos kumpiyansa lang, confident. Okay, be confident. Huwag kang magpapakita ng mga weak body language. Okay, laging masculine. Alright, so yun na. So, yun nga, nag-message kayo, trade kayo, tapos nagkita na kayo, di ba? So, after na meet up ninyo, nung araw na yun, pag walang nangyari, okay lang yun, move on lang. Tapos, magkikita kayo ulit next week na. Tandaan mo, after ninyo maghiwalay, after nung araw, may first date na ako kung paano ang gagawin sa first date, okay? May first date. Nintindin kung bakit hindi ako nag-advocate ng first date kiss, okay? Then validation yun. Meron na akong video tungkol dyan, okay? Pero ang gagawin mo lang, pagkatapos ng date ninyo, by the way, ang first date, mga G's, ang first date, hindi ka gagastos dyan, okay? Then hindi pa alam kung anong stand mo dyan. Kumbaga, wala pang validation sa'yo kung gusto ka ba niya o ano ka ba niya. Huwag ka muna mag-invest, okay? Dali mo lang sa coffee shop, okay na yon. Okay, sa second date, pwede. Pero hindi ka pa rin gagastos para sa kanya. Para pa din sa sarili mo yon, okay? So, sa first date, ganito ang gagawin mo. Pag nagkita na kayo, syempre, ang mangyayari niyan, mauuna ka, di ba? So, kung mauna ka na dun sa lugar na yon, pagdating niya at nagkita na kayo, yung first date ninyo, tandaan nyo,
kailangan, ano ka, masculine ka, kailangan magawa mong masidusya, seductive ka. May video na ako tungkol sa seduction, aralin nyo na lang, hindi ko na ituturo dito. Binibilisan na lang natin to para makita nyo yung mga paano lang yung mga dapat gawin. Again, lahat ng mga tanong ninyo, bakit, at saka kung napapaisip ka, ba't yung sinasabi ko sa'yo, o medyo nagda-doubt ka, panoorin mo yung mga videos ko, nandun na explanation. Ito lang yung dapat, mga dapat mong gawin, o paano yung dapat mong gawin. Alright, instructions lang. Okay. So, sabihin na natin na gano'n na nga, na ano na, na after nung ano nga ninyo, ng first date ninyo, okay, eh wala nga nangyari, wala ka nang ipipilit doon. Let's say nag-attempt ka, let's say sabihin na natin nag-attempt ka, tapos na hindi nga nagtagumpay, okay lang yun, huwag ka na mag-push, huminto ka na. Okay, tapos magkikita kayo ulit na itong babae na to sa susunod na linggo. Tapos ang huling messaging ninyo, by the way, mga Jays, habang nasa date pala kayo, tandaan nyo, tatagal lang ang dating ninyo o yung date ninyo na yon ng at least max of 3 hours lang. Okay, max of 3 hours lang ang tagal ng dating ninyo. Okay, dahil hindi mo pwedeng ipakita sa kanya na wala kang ibang bagay na nagagawin. Kailangan high value ka nga. Okay, tapos kailangan huwag mo siyang bigyan ng validated. Hindi ka magbibigay ng validation, hindi ka magko-compliment, hindi mo sabihin sa kanya maganda siya, hindi mo sabihin sa kanya sexy siya, basta shut your mouth, okay? Meron na akong video tungkol dyan, yung mga ugali ng alpha male na makatulong sa'yo para makasibak na maraming babae, okay? Panoorin mo yung video na yun, nandiyan na lahat yun. Hindi ko na iisa-isahin pa, basta ganito lang yung gagawin mo, okay? So, ngayon, natapos na yung, o nandun ka sa date mo, after ng date ninyo, paghiwalay ninyo, dapat hindi ka magme-message sa kanya. Okay, hindi mo siya papasa mo lahat ng shit test, ha, pag nasa date kayo. Panoorin mo yung shit test ko na video. Kailangan pagkatapos ninyo maghiwalay ng araw na 'yon, hindi ka magme-message sa kanya. Siya yung magi-initiate ng contact. At kung mag-initiate siya ng contact pagdating mo sa bahay, let's say dumating siya sa bahay, sinabi niya, "I'm home," ganyan, pagka sinabi niya ganoon sa iyo, hindi mo muna papansinin 'yon. Magre-reply ka sa kanya kinabukasan na. Okay? Tapos pag-reply mo sa kanya, sabi mo lang sa kanya, "Okay, that's good. See you again next time." Okay, huwag pala sabihin na "see you again next time" kasi binabalidate mo siya. Kailangan mo siyang bigyan ng time na mag-isip buong linggo. Okay? Sa linggo na dadating na hindi kayo magkikita, kailangan mag-wonder siya na mag-wonder sa'yo. Kaya sabi mo lang sa kanya, "Okay, good." Sabi mo lang sa kanya ganun. Tapos hindi ka na ulit magre-reply. Sabi mo lang sa kanya, "Okay, good." Okay, ganun lang. Sabi mo, "Okay, good." Bakit? Para mag-isip ka na mag-isip kung nagustuhan mo ba siya, may nagawa ba siyang nakaka-turn off, ano bang gusto mo sa kanya, ano ba, magiging kayo ba, gusto mo lang ba siyang tikman, ano bang gusto mo? So, ang gulo mo ngayon sa utak niya, so may mystery, tapos naglalaro yung anxiety niya, pati yung competition anxiety. At the same time, tumataas yung value mo kasi nga, nag-i-invest na siya sa'yo. Dahil nga, nakipag-date na siya, tapos ngayon, isip pa siya ng isip. Tandaan nyo, ang pinaka-importanting bagay sa tao o pinaka-binavalue natin sa lahat ay time. So, kung nung mga oras na yon, ikaw ang iniisip niya, nag-i-invest na siya. So, tumataas ang value mo sa mata niya. Eh, mga G, sa loob ng buong linggo na yon, hindi kayo magkikita. Magkikita lang kayo ulit kung kailan ka pwede. Let's say, maybe Sunday. Okay, wag na Saturday kasi nung first date nyo sa Saturday. Ngayon, i-meet mo siya maybe Friday. Okay? So, ngayon, ganito. So, hindi mo siya kakausapin. Okay? Wala kang gagawin sa kanya para itaas yung interest niya. Alright? So, after nung date niyo yung unang araw na yun, magre-reply ka lang sa message niya nung gabi. Kung hindi siya mag-message, hindi ka rin mag-message. Kahit sa buong linggo pa na yun. Kailangan siya mag-initiate. Okay? Tapos, pag nag-initiate na siya ng message, let's say, kung nag-initiate siya ng message after nung gabi na yun, let's say kinabukasan, sabi mo sa kanya, "Okay, good." Okay? Pero sa susunod na message niya, pagka kinamusta ka niya, re-replyan mo siya, sasagutin mo yung tanong niya, pero yung magiging response mo sa kanya, tungkol lang sa date ninyo sa susunod na araw, which is a Friday naman. O, sabi mo, "Okay, yeah, sobrang busy, dami talagang ginagawang trabaho ngayon. Hey, see you on Friday, I'll be at the mall. Meron ako nakitang magandang spot doon, sama ka sa akin." Ganun ulit. Okay, tapos di ka na ulit makikipag-message sa kanya, di ka na magbibigay ng attention mo. Okay, hayaan mong yung attention mo at yung masculinity mo, maramdaman lang yan kapag ka magkasama kayo. Para makita niya na hindi cheap yung time mo, hindi cheap yung attention mo, high value ka, na kailangan pa nandun ka sa harapan niya o nandun siya sa harapan mo para pagbigyan mo siya. Okay, so siya'y nag-abol.
Yan yung ginagawa ko, pinapatay natin yung ligaw. Hindi tayo naniligaw. Sila na ngayon yung naniligaw kasi hinahabon niya yung validation mo. Okay? Siya ngayon yung gusto magpasikat sa'yo kasi meron siyang gustong malaman. At habang ginagawa niya, hindi niya napapansin, unti-unti na siyang nai-inlove sa'yo, na-attach. Bakit? Kasi nga, nag-i-invest siya. Pag ang isang tao nag-invest sa isang tao, nai-inlove ka. Yan nga ang rason kung bakit may mga tao na nahihirapan mag-move on sa mga exes nila dahil nga nag-invest sila. Okay? So nag-invest siya, hindi niya napapansin yun. Sa second date, kailangan maging seductive ka at dapat may mangyari ng sex dyan. Okay? Kung wala pa rin mangyayaring sex dyan sa second date, at least sa third date, meron tayong third date rule. Pag sa loob ng tatlong date, wala pa rin nangyayari sa'yo, bibitawan mo na yung babae. Pero hindi ka magagalit. Hindi mo siya ibablock. Hindi mo siya awayin. Ang gagawin mo lang, hindi mo na muna siya kakausapin. Not unless, siya na yung magyayan ng meet-up. Okay? Siya na yung magyayan ng meet-up para alam niya. Dahil kung tatanggihan kanya ng first, ng second date, tsaka third date, o kasama mo na kahit yung first date, kung tatanggihan kanya ng ganyang kadami, tatlong beses kanya tatanggihan, tapos siya na yung kumontak sa'yo, nag-aayaan siya makipagkita. Hindi ba't napaka-stupido na kung hindi pa alam kung ba't siya nakikipagkita? Ibig sabihin, pagbibigyan ka na niya, luto na yung ulam, Johnny Boy, di ba? Ganun lang yun. Okay, so, hindi mo muna siya pag... So, ang gagawin mo, hayaan mo lang siya, bibitawan mo yung ganun. Pero, gaya sabi ko sa inyo, garantisado, first, second, or third date, masisex mo yan. Pero ipapasa mo yung mga test, papanoorin mo yung mga ibang videos ko para maintindihan mo kung bakit. At again, kailangan maaral mo yung mga dapat aralin. Dahil skill to, okay? Skill to, skill. Hindi to basa-basa lang yung mga ano lang, yung mga patawa lang. Tinuturuan kita ng isang skill, game, para masolusyunan yung isang problema mo sa pambababae. Nagsasabi ako sa inyo ng totoo, kung hanggang ngayon maniniwala ka pa rin sa ligawan, tanga-tanga ka na, social media age na. Ito ang next generation gaming. Tinuturuan kita kung paano maging alpha male. Dahil sa dami ng kakumpetensya mo, kung sila nanonood sa akin, mawawalan ka. Okay? O baka ako pa kumuha niyan. Kaya nga dapat, aralin mo to. Okay? I-perfect mo to, i-master mo to. Alright? So again, gaya sabi ko sa inyo, panoorin nyo yung mga ibang videos ko. Nandun lahat ng explanation. So, sa gagawin mo na to, tataas ang attraction niya, tataas yung interest niya sa'yo, tataas yung value mo, hanggang di niya napapansin, unti-unti na siyang nai-inlove sa'yo. Okay? Ganun lang ang gagawin mo. Tapos gagawin mo to paulit-ulit sa iba-ibang tao. Hindi lang sa kanya. Okay? Hindi lang sa isang babae. Sa ibang babae, gagawin mo din para maraming kang options, para mapag-practicean mo. Dahil sa ngayon, syempre, wala ka talagang kumpiyansa dahil hindi pa alam kung paano mag-shoot ng bola. Pero pag naaral mo na mag-shoot ng bola at paulit-ulit ka na naglaro, unti-unti, naging eksperto ka na. Hanggang sa tumaas na ng tumaas ang kumpiyansa mo. Again, ang kumpiyansa ng tao ay nanggagaling sa kung anong meron ka o kung sino ka. Hindi sa kung ano lang o yung from within. Walang ganun. Okay? Kailangan i-enhance mo yung sarili mo, mag-self-improve ka, mag-gym ka, magpakagwapo ka, itaas mo yung status mo, focus ka sa grind and purpose mo, okay? Para yung kumpiyansa mo, mabuo mo na mabuo. Dun manggagaling yung kumpiyansa na yun. Hindi sa kung ano yung iniisip mo sa utak mo. Hindi from within. Okay? Hindi galing sa dibdib lang. Okay? Kundi galing sa katotohanan kung sino ka. Dahil kung hindi ka nga gwapo, malaking tiyan mo. Pero meron ka namang Ferrari sa labas. So, ikaw mismo, alam mo sarili mo na entitled ka sa babae na yun. Dahil nga, ikaw lang yung lalaki na may Ferrari sa lugar na yun. Okay? So, pero still, ayokong i-push kayo sa bagay na hindi maganda, which is yung okay na may kotse lang. Hindi ganon. Kailangan mag-improve ka totally. At gawin mo to. Isipin mo, kung umpisa mo na ngayon, na-masterin to. At mag-approach ka na mag-approach ng babae. And by the way, mga G's, eto. Mga G's, tandaan nyo, hindi lahat ng babae makukuha natin. May mga babae na hindi ko ang preferred. Kaya pagka hindi ka nagustuhan nung unang babae na kinilala mo, kumilala ka pa ulit ng susunod. Nung susunod. Dahil sigurado, yung iba dyan, ikaw ang preferred. Okay? Iba-iba lang ang preference. Maaring ngayon, ang hinahanap niya yung matangkad. Maaring ngayon, hinahanap niya yung mayaman. Maaring ngayon, hinahanap niya yung maputi. Okay? So, kung hindi ikaw yun, hindi ikaw yun. Move on ka lang. Alpha male tayo. Hindi tayo nababathurt. Hindi tayo nagtatampo. Hindi tayo umiiyak. Hindi tayo gumagawa. Pag ayaw sa atin, lipat tayo dun sa kabila. Okay? Parang si Jordan, di ba? Minsan mag-miss. Pero sa susunod na laro, puta 40 points, 50 points, 60 points, di ba? Pero mag-miss ka lang talaga minsan. Okay lang mag-fail. Maganda nga yung nag-fail ka para nakikita mo kung ano yung mga bagay na dapat mong improve. Dahil pag ang isang tao nag-fail, na-expose niya yung mga bagay na mahina ka. Para ma-improve mo yun, para malaman mo kung ano yun, okay? Huwag ka matakot, dapat may abundance ka na pag hindi ako, kung hindi ako nagustuhan, no, dito naman sa isa, hindi mo taga sila mauubos. Para ma-enhance mo na ma-enhance yung skills mo, para pag dumating ang time na may makita kang isang babae, talagang gustong-gusto mo talaga,
at yun na yung pinaka-type mo. At least, hindi ka magdadalawang isip na i-approach yun. Bakit? Kasi nga, well-trained ka na. Okay? So, ganun yung gagawin mo sa sarili mo. Iti-train mo yung sarili mo kung paano maging tunay na alpha male. Kung paano um-approach ng babae o magkaroon ng maraming babae nang hindi ka nanliligaw. Tandaan nyo, pagka nagbibigay ka ng compliment, nagpi-please ka nun. Kung nagpi-please ka sa isang babae, nagbibigay ka ng validation. Kung nagbibigay ka ng validation, nanliligaw ka. At hindi magandang posisyon yun kung ikaw ang nagpi-please ng isang babae o nanliligaw sa isang babae. Kasi ibig sabihin nun, wala ka na sa dominant role o dominant energy mo. Nasa feminine ka na kasi ikaw na yung naghahabol ng validation niya. Okay? Kailangan ikaw ang ligawan niya. Hindi man siya yung mag-a-approach. Pero dapat siya yung magpa-impress sa'yo, siya yung magpasaya sa'yo dahil ikaw ang prize. Mas marami kang kayang ibigay sa isang babae kaysa ang babae na kayang ibigay sa'yo. Okay? Kaya huwag mong isipin ang babae, hindi problema yan. Ang dapat na tutukan mo o dapat na problemahin mo ay yung mga bagay na magdadagdag sa'yo ng value. Yung pera mo, yung status mo, yung looks mo, yung swag mo, yung confidence mo. Okay? Yung personality mo, okay? So, yan yung mga dapat mong fokusan, alright? Maraming pa tayong gagawin ng videos, pero again, gaya ng sabi ko sa inyo, lahat ng mga videos na kailangan ninyong malaman na meron kayong mga katanungan, meron na ako yan, hanapin nyo lang sa channel ko, okay? Pero sa ngayon, ito lang muna yung mga gagawin mo, okay? Mula sa opening hanggang sa closing, okay? ABC tayo, always be closing. Okay? Tandaan nyo, always be closing tayo lagi, parang sales, okay? Nagpo-push tayo para sa closing. Ano ba yung closing? Sales, okay? So, meron tayong straight line na sinusunod mula sa approach, pagpapakilala, sa pagkuha ng number, sa pag-set ng date, sa first date, tapos sa sex. Okay? Ganun yun. Always be closing. Papush tayo. Parang isang diretsyon linya na yun yung susundin mo. Okay? Basta ito lang yung susundin mo yung mga sinabi ko sa inyo. Again, kung nagda-doubt kayo, meron akong napakaraming videos para maintindihan ninyo na matututo kayo tungkol pa sa female nature, paano mag-isip ang babae, bakit ganito, bakit ito yung napag-aralan ko, bakit ito yung sinishare ko sa inyo, bakit naniniwala ako na ito yung pinaka mag-work, at bakit naniniwala ako na ito ang papatay ng ligaw sa Pinas. Okay? Dahil 2020 na, next year, 2021 na, nagre-revolution na tayo, gagawa tayo ng ingay, tapos na yung mga iyak-iyak, tapos na yung mga ngawa-ngawa, tapos na yung mga awa sa sarili, tapos na yung mga nawawala ng babae, hindi makapag-approach, hindi makakilala, yung mga natatakot, yung mga walang skills, tapos na yung panahon na yan, tapos na yung era na yan. Ngayon, era na ng katotohanan, era na ng pagwawala, era na ng mga kalalakihan. Panahon na para ipakita natin kung sino talaga ang dominante at kung kaninong mundo talaga ito. Dahil napakaraming babae dyan. Kailangan mo lang alamin kung paano mahuhuli. Kaya nga tinuturuan ko kayo kung paano sila mag-isip para kung sakali na alam mo na kung paano sila mag-isip, mas madali mo na siya mahuhuli dahil nga predictable na. Dahil kung mahuhuli ka ng isang hayop at hindi mo alam kung paano ito hulihin, delikado yun. Baka mapatay ka. Tandaan mo, pag kinagat ka ng leon, kinagat ka niya hindi dahil masama siya. Kinagat ka niya dahil leon siya. Kaya dapat alam mo kung paano huhulihin ito. Alright? Gumamit ka ng utak mo. Mag-aaral ka ng female nature. Meron ako niyan. Alright? But for now, ito lang muna. Gagawin mo lang tong straight line na to na tinuro ko sa inyo. Pagka naaral mo to na mabuti, na master mo pa ulit-ulit mong ginawa, maniwala ka sa akin, dadami ng dadami ang chicks mo at dadating ang time, tataas ang value ng magiging chicks mo. Dahil unti-unti mo na silang makikilala, unti-unti mo na mamaster, maintindihan mo na bakit ganun, bakit ganito, magkakaroon ka na ng trial and error, may comparison ka na, parang ako, okay? Kaya dapat paulit-ulit mong gagawin. At pag nagawa mo to, maniwala ka sa akin, hindi ka mauubusan ng babae at ikaw pa ang magsasawa, okay? Kaya nga, since ito ang isa sa mga pinakamalaking problema ng mga kalalakihan dito sa Pilipinas, babae, wala kang ibang gagawin ngayon kundi lalakasan mong loob mo, ayusin mong sarili mo para doon manggaling ang kumpiyansa mo, at gagawin mo to ng paulit-ulit, practice, okay? Para dumating ang time, hindi ka mag-asawa katulad nung sa tata o sa mga tiyuhin mo o sa mga kamag-anak mo o mga kapitbahay mo na ang mga asawan lang papangin, okay? Enjoy mong buhay, isang beses ka lang mabubuhay, tapos magkakaroon ka lang ng babae na isa lang sa buhay mo, isa na nga lang, pangit pa. Okay, wag naman. Wag mong parusahan ang sarili mo. Napakaraming bagay na pang-attract ng lalaki. Wag mong isisi sa atin yan. Dalamang babae sila, ganda lang. Pag nasunog ang mukha ng babae, tapos na ang pang-attract nila.
Hindi katulad natin lalaki, pag nasunog ang mukha natin, pwede pa rin tayo magpayaman, makakuha pa rin tayo ng babae. Dahil nga, ang kailangan ng babae sa atin, hindi lang looks. Pero tayo, dun lang tayo na-attract sa kanila. Looks at age. Okay, pero para malaman mo age, sa looks pa rin siya magmamatter. Dahil dun mo may kita kung bata pa siya, diba? Pero yung personalities, ano yan? Yan ang, yan, dyan tayo na-attach. Dyan tayo na nagkakaroon ng girlfriend. Dyan natin kinikipang babae sa, ano, sa personality. Pero paano malalaman ng personality kung looks pa lang yan, supply na? Okay, kaya pang-attract niya, looks. Yan ang ano niya, yung tinatawag niya na resume. Resume ng tao, looks. Okay, dahil ang date, again, resume, looks, para mapansin ka niya. Date, yun yung interview. Then, kung makakapasok ka sa opisina. Okay? Kung makakapasok ka doon sa kumpanya na gusto mong pasukin. Kaya, yun lang yung magagawin ninyo sa ngayon. Again, kung may mga tanong kayo, meron kayong mga bagay na naguguluhan, o gusto niyo mas malinawan pa, sinabi ko na yan sa mga videos ko. Panoorin niyo na lang bakit kailangan may shit test, bakit kailangan gawin to, ano yung female nature, ano yung hypergamy. Okay? Baguhin nyo na yung mga pag-iisip ninyo. Tapos na yung lumang sistema. Panahon na para mag-imulat ang mga mata na tayong mga lalaki ang mundo natin, itong mundo na to. Tayong mga lalaki atin ito. Okay? Kaya kailangan intindihin nyo na yung mga dapat intindihin. Dahil sigurado ako na kapag sinunod mo itong mga bagay na tinuturo ko sa'yo, matitira at matitira mo yung babae na yan. Masisibak at masisibak mo. Pero syempre, hindi lang naman yan ang goal natin. Ang goal natin, maghabol siya na maghabol sa'yo. Kaya nga hindi mo bibigay yung validation na yun. Hayaan mong yun yung habulin niya after na mag-sex kayo. Okay? Dahil nakuha mo na nga yung isang bagay na kaya niyang ibigay sa'yo. Yung pinaka-pinapahalagahan niya sa lahat. Which is yung pinya. Okay? Yung pusi niya. Kung nakuha mo na ngayon yung pusi niya, ang gagawin mo ngayon, hindi mo ibibigay sa kanya yung kailangan niya, which is yung validation. At ang ultimate na validation na maibibigay mo sa kanya is relationship. Okay? Tandaan nyo, ang mga babae, sila ang may pangangailangan ng relationship dahil kailangan nila ng lalaki sa buhay nila para mag-survive. Okay? Tayo naman, ang hinahanap natin is yung pusi lang, yung sex, dahil nga naghahanap tayo ng mga anakan. Okay? Pero since naghahanap ka nga ng babae na maikikip mo, o maisama mo sa roster mo, sa mga babae na pinapaikot mo ng walang relasyon, okay, hindi ka nagluloko ng babae, na umpisa pa lang, papaalam mo na kaagad sa kanya na dating lang kayo, okay? At i-open up mo sa kanya to, o mag-uumpisa na sabi mo sa kanya to, after ninyo mag-sex, okay? Kung hindi siya nagtatanong tungkol dun, total, wala ka naman talagang girlfriend, di ba? Pero sasabi mo sa kanya to after nyo mag-sex, pagka tingin mo na parang tinitest ka niya, o tinitingnan niya ako, ibibigay mo yung relationship sa kanya o baka ginalaw mo lang siya. Okay, pag ganun siya, sabi mo sa kanya, well, iniisip ko yan. Magkaroon ng girlfriend, pero hindi pa ngayon. Dahil ang focus ko, yung mga bagay na mas magdadagdag sa akin ng value. Huwag mo sabihin sa kanya magdadagdag ng value. Sabi mo sa kanya na mas focus ako sa trabaho, sa ambisyon ko, sa empire ko, sa binubuo kong kumpanya, ganyan, o sa mga pangarap ko, yun ang focus ko. Pero, someday, mag-girlfriend ako. Kung sino yung pinaka gusto ko, you'll never know. Sabi mo lang sa kanyang ganun. Dahil sabi mo ngayon, meron din ako ibang dinidate, meron ako ibang minimeet, okay? Pero, kaya ang nasabi ko sa'yo, hindi pa ako interesado sa relationship. Ngayon, yun yung hahabulin ng babae sa'yo. Yung relationship na yun. Kasi nga, nagalaw mo na siya, okay? So ngayon, pag nag-sex na kayo, ang gagawin mo ngayon sa kanya, after nung may mangyari sa inyo, hindi ka ngayon makikipag-usap sa kanya sa loob ng isang linggo. Okay, so ngayon may nangyari na sa inyo, di ba? So after na may mangyari sa inyo, mag-stay ka na lang. Kunyari, magkasama pa kayo. Mag-stay ka na lang sa kanya ng mga isang oras. At sa loob ng isang oras na yun, ipaparamdam mo sa kanya na parang girlfriend mo siya. Okay, pero hindi mo siya gagawing girlfriend. Hindi ka makikipagrelasyon sa kanya. Kung mag-open up siya, kung mag-ano kayo, sabi mo sa kanya, dating lang muna. Okay, so hindi kayo mag-girlfriend, pero paparamdam mo sa kanya yun. Para magkaroon siya ng idea kung paano ka maging boyfriend. Okay, so ipapakita mo sa kanya yon sa loob lang ng isang oras, bibitinin mo siya after na masibak mo siya o may mangyari sa inyo. Okay, so ngayon, sa loob ng isang oras na yun, paparamdam mo sa kanya, pero after nun, uuwi na kayo, tas manlalamig ka na. Hindi mo siya ihatid, okay, maghihiwalay lang kayo kung saan man. Kasi maniwala ka sa akin sa mga oras na yan, kung wala siyang validation, hindi mo binigay sa kanya yung relationship, tapos may nangyari pa sa inyo, siya na yung nasa baba ng
relationship ninyo. Kasi naghahabol na siya ng validation mo. At yan ang gustong-gusto ng babae. Yung sila ang naghahabol. Pero dapat meron siyang hahabulin sa'yo. At importante na dapat may nangyari na rin para wala na siyang pinangahawakan sa'yo. Okay? So ngayon, kung nagalaw mo na siya, nag-sex na kayo, may nangyari na sa'yo o sa inyo, ang inahabol niya na ngayon yung validation, which is yung relationship. Hindi mo ibibigay sa kanyan. Ang mangyayari sa inyo, ang gagawin mo, since mayroon kang roster, gawin mo, magkaroon ka ng 5 babae sa roster mo. Napapaikot-paikutin mo kada linggo. Okay? Ngayon, imimit mo si Ann, susunod, imimit mo si Trina, susunod, imimit mo si Tiffany, susunod, imimit mo si, ano, si, sino ba to? Si Diane, di ba? Susunod, imimit mo naman si, ano, si Sandra, di ba? Iba-iba ng araw, magkakaiba ng linggo, magkakaiba ng, kaya nga magagawa mong magawa to ng maayos, mapupulito mo, pati yung mga pag-message sa kanya, o kaya pag hindi pakikipagkita ng date sa kanya sa 1 linggo, o mag-miss ka ng 1 linggo, absent ka, magagawa mo na maayos yung mga bagay na yun ngayon sa kanya, kasi nga, meron kang ibang dinidate. Okay? So, hindi ka magiging needy sa kanya. Rotation. Iikot ka ngayon dun sa mga babae na yun. Okay? Mas maganda yun. Kesa na nakastuck ka lang sa isa. At least, may abundance mindset ka pa ngayon. Okay? So, 1 linggo, hindi kayo mag-meet na itong babae na to. Okay? Hindi mo muna siya papansinin. Mawawala ka. Kunyari, after nyo mag-sex ngayon, after na 1 oras na girlfriend experience o boyfriend experience niya sa'yo, hindi ka na ulit mag-message sa kanya. Okay? Kahit mag-message pa siya, hindi mo siya papansinin. Okay? Kahit tumawag pa, kahit naawain ka pa, kahit pagbintangan ka, hindi ka magpaparamdam. 1 linggo, mag-absent ka, mawawala ka, magre-radio silent ka. Okay? Mawawala ka, hindi mo siya kakausapin. Ang gagawin mo, radio silence, yung tinuro ko sa inyo, yung ginagamit nila sa iba sa breakup, yung kailangan mag-grow yung anxiety. Dahil yun ang magiging friend mo. Dahil nga, magpupush-pull ka o magpupullback ka. Una, pinaramdam mo sa kanya na interesado ka, na naging special siya sa loob ng 1 oras, okay, tapos ngayon biglang manlalamig ka, mawawala ka, hahapulin niya ngayon. Ngayon. Kasi ang understanding ng utak niya, masaya siya o iba yung nararamdaman niya o sa'yo lang niya naramdaman yung bagay na yun. Which is actually wrong, okay? Yun lang yung pinapaniwalaan niya sa mga oras na yun. Kasi nga, nagawa mo na iparamdam sa kanya yun, tapos biglang nawala. Parang break up, di ba? So, ipaparamdam muna sa'yo ng babae kung ano yung mga gusto mong maramdaman, ipapatouch ka niya, papangakuan ka niya, gagawin niya yung mga bagay niya. Ngayon, pag ayaw na sa'yo ng babae, bigla na siya mawawala, maghahabol ka ngayon. Kasi nga, nasana yung utak mo na sa kanya mo nakukuha yun, okay? So, ganun yung gagawin mo, okay? So, sa unang beses na may mag-sex kayo, hindi mawawala ka muna ng 1 linggo, okay? 1 linggo ka mawawala, i-deactivate mo yung account mo. Tapos kung ano yung huling message niya sa'yo, na sinabi niya sa'yo, na kunyari, tinanong ka niya kung okay ka lang ba, galit ka ba sa kanya, bakit di mo siya mini-message, yung huling message na yun, re-replyan mo yun after a week. Okay, so kung nag-deactivate ka ng account mo na Monday, next Monday, magre-reply ka na sa kanya. Magre-reply ka, sabihin mo, may mga nangyari lang, merong mga emergency, kailangan mo unahin, naging busy ka sa trabaho, ganun. Kung ano man yung gagamitin mo, huwag mo nang pagsabayin na may emergency na, mabusy pa sa trabaho, wala tang BS, okay? Sabihin mo na sa kanya, naging busy, kaya kahit na BS ka, kung ikaw yung asshole na gusto niya, yung inahabol-habol niya, tandaan nyo, ang mga babae, naghahabol sa mga lalaki nang iwan sa kanila. Pero sa mga lalaki na mababait sa kanila, yun yung mga binibreak nila, okay? Kaya ikaw yung dapat yung asshole. Hindi asshole na salbahin tao. Hindi yung asshole na nananakit, okay? Yung asshole na walang pakialam sa kanya dahil mas focus dun sa mga importanteng bagay, sa mas magdadagdag ng value sa kanya. Dahil nga, gaya na sabi ko sa inyo kanina, ang hinahabol nilang lalaki ay yung mabibigyan sila ng mga hinahanap nila. Value, yung status, yung money, yung looks, yung security, masculinity. Dahil yun yung mga bagay na pangangailangan nila. At ulitin ko, ang attraction ay hindi logical, emotional to. Okay, pag na-attract siya sa'yo, wala na siya magagawa kundi ma-attach sa'yo, ma-obsess sa'yo. Kaya lagi mo siyang bibitinin. Alright? Tsaka may isip niya pa, hindi ka needy. Tapos baka marami kang babae kaya ganyan ka. Malamang pre-selected ka. So ang taas ng value mo. Tapos yung oras mo sobrang scarce pa. Nakuha niyo na yung point ko? So ang konti ng oras mo, hindi ka naghahabol sa kanya, hindi ka nagbibigay ng validation, nakuha mo na yung pussy, ngayon ang kailangan niya na yung relationship mo. Hindi mo ibibigay sa kanya basta-basta yon. Hayaan mong habulin niya ng habulin yon. Tapos ang meetup ninyo, palaging linggo-linggo lang o isa lang sa 1 linggo, okay, 1 beses lang sa 1 linggo, ang meetup ninyo, tapos minsan mag-absent ka ng, palagi ka mag-absent ng 1 linggo sa 1 buwan. Okay, hanggang sa mahook siya na mahook sa'yo. Okay, kung gusto mo ituloy sa relationship, nasa yan, pero maniwala ka sa akin sa ginagawa niya, siya na yung nanliligaw sa'yo.
Kasi gagawin ng babae, i-impress ka niyang i-impress. Gagalingan niya sa sex, gagalingan niya sa performance, sa pagluluto, sa pag-aalaga sa'yo. Kasi nga meron na siyang hinahabol. Gusto niyang malaman kung gusto mo ba siya o pwede bang maging kayo. So ngayon, pinamukha mo sa kanya na ikaw talaga yung mas mataas. Ikaw yung high value. Ikaw dapat yung impress. Ikaw dapat yung i-compliment. Ikaw yung pasayahin. Dahil sa totoo lang, ikaw naman talaga yung price. Okay? Mga G, tandaan nyo, 2020 na. Kung hanggang ngayon, yung mga estilo ninyo, yung mga luma pa rin, yung mga walang kwenta na wala namang naidudulot sa inyo, maniwala kayo sa akin, iiwanan kayo ng mga babae para sa mga alpha males ko. Panahon na para mag-upgrade, okay? Dahil 2021, gagawin kong puro tunay na lalaki na ulit lahat ng mga kalalakihan sa Pilipinas. Ito ang ambisyon ko, ito ang goal ko. Ang goal ko sa life, mabago natin lahat. Mamatay lahat ng mga beta sa mga katawan ng mga tao, mga Pinoy dito sa Pilipinas. Gusto ko lahat maging alpha na, maging leader na, maging tunay na lalaki na, maging tunay na masaya, na mas focus sa mga bagay na may kukontribute niya sa society at magiging success niya para sa sarili niya at para na rin sa magiging pamilya niya. Okay? Mulat na natin ang mga mata natin itong katotohanan. Papatayin na natin ang ligaw. Ngayon, sa video na to, lahat ng mga kanood, hindi naman niligaw pa ulit. Hayaan nyo na yung mga babae ang maghabol sa atin. Sila ang maghabol ng value natin, sila maghabol ng validation natin. Kaya hindi mo ibibigay yung relationship. Ibibigay mo lang yun. Kung talagang tingin mo siya na, di go ahead. Go ahead. Pero kung hindi pa, at hindi pa nasusubukan na maghanap pa ng iba o mag-date pa ng iba, nag-aaksaya ka ng oras mo, sinasayang mo yung opportunity mo para maranasan itong ganito kasayang buhay, yung may rotation, okay? Panahon na para laruin ang game, kaya nga tinuturoan ko na kayo kung paano itong mga to. Itong tinuturo ko sa inyo ay isa itong skills, okay? Isa itong bagay na makatulong sa'yo at magbibigay sa'yo ng maraming benepisyo. Kaya kailangan masterin mo to para panigurado na kapag ka nakilala mo, nakita mo yung babae na talagang gusto mo at minsan mo lang tingin mo na makikita o makakakuha ka ng ganun, hindi ka magdadalawang isip kasi nga skilled ka sa bagay na to. Ibig sabihin, alam mo kung ano yung gagawin mo. So may kumpiyansa ka. Okay? So yun yung mga bagay na kailangan mong tutukan. So again, pagkatapos ng sex, hindi ka na magre-reply, mawawala ka ng isang linggo, magdi-deactivate ka ng mga social media account mo, tapos pagkatapos nun, re-reply mo siya sa huling message niya para makipag-meet ulit, makipag-date, okay? Para makapag-usap kayo, para ma-sex mo siya ulit. Sa after ng sex na yun, balik ka lang ulit doon sa routine na yun, kung anong ginagawa natin. Again, walang cohabitation, walang relationship sa una, hayaan mo muna siya mag-invest na mag-invest sa'yo, habulin ka niya ng habulin para siya nang siya yung manliligaw sa'yo, hindi ikaw yung nanliligaw sa kanya, okay? Yan lang ang psychological trick dyan. Maniwala kayo sa akin. Ako ang isang tao lang na makakapagbigay nito mga ganitong klaseng sa inyo, mga ganitong klaseng tricks, mga ganitong klaseng technique, okay, yung ganitong klaseng strategies. Well, merong mga iba-ibang version dyan sa internet, pero yung akin yung pinaka-effective dahil naranasan ko na yan, dahil naituro ko na to sa mga clients ko, nagawa na nila at napatunayan ko na nag-work talaga, okay? Hindi mo na kailangan yumuko pa sa babae, masyado ka ng maraming kalaban para hindi ka maiba. Hindi tayo lulubo sa babae, hindi tayo mag-please, hindi tayo magko-compliment dahil sila dapat ang gumagawa nun sa atin. Dahil tayo ay mga alpha males, okay? Kaya laging tandaan na magpayaman dahil sa sarili. Back to marami puta yo. Peace. Boom.